At yan mga katupay, habang ako pag nagbablog ako mga katupay ay ito na yung gamit ko. Ito mga katupay ay bigay lang din to sa akin yung asawa ng bayaw ko. Ito yung binigay niya sa akin dahil sabi niya hindi naman daw siya nagbablog, ako nagbablog, kaya binigay niya sa akin. Yan, tripod. Ito lang mga katupay, ito pag nagbablog ako, yan lang. At ito mayroong anong tawag nito, may parang para sa parang microphone. Yan, kaya mga katupay, minsan yung kanta ko minsan mahina, minsan di gaano makukuha yung pagkanta, hindi siya maganda dahil wala naman akong kumpletong gamit mga katupay, kundi yan lang. Kaya yun, pagsagaanin na lang mga katupay. Baka sakali mga katupay swertihin tayo, awa ang Diyos at makaka-ipon ako ng pambili na para magagamit ko, para maganda naman yung kuha at maganda rin yung labas ng tunog at para maganda panoorin sa ating mga manonood, lalo na sa aking mga supporter. Shout out sa inyong lahat at pagpagsensyahan nyo na yung busis ko at saka yung pagtugtog ng gitara ko, kasi yung gitara ko mga katupay ay nasa 22 years old na yon, kaya medyo basag na yung tunog niya. Wala pa naman ako pambiling bago, kaya pinagtiyagaan ko siya dahil mayroon na rin siyang sentimental value sa akin mga kadungtupay. Kaya yun, sa iyo maghandog lang muna ako sa inyo ng isang awitin at sana magustuhan niyo mga kadungtupay. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Mga katupay na tayo ngayon na panibagong taon, panibagong vlog na naman mga katupay, Tupay na tayo ngayon, si Dudong Tupay. Yun, Happy New Year sa inyong lahat. At ngayon mga katupay ay nandito lang ako ngayon sa bahay, hindi ako nakapagbiyahe kay medyo papahinga muna. Medyo masama na konti yung pakiramdam ko, kaya pinapahinga ako muna mga katupay, At naisipan ko mga katupay na maghandog ako sa inyo ng isang awitin. Sana ay magustuhan ninyo mga katupay, kasi nung kabataan ko mga katupay ay talagang sikat na sikat itong kanta na to. Ang kumanta pala nito ay Shakul na katupay, Kaya kumbaga ihahandog ko sa inyo. Sana na magugustuhan niyo mga katupay at maligayang bagong taon sa inyo at sana'y masaya kayo, hindi lang sa panahon ng pagdiriwang ng bagong taon kundi sa buong taon o sa susunod pang taon mga katupay. Sana'y masaya kayo parati at lagi tayong gabayan ng ating Panginoong Jesucristo mga katupay, dahil siya lang talaga ang ating malalapitan sa lahat ng oras mga katupay. Maghandog ko sa inyo ng isang awitin, sana magustuhan ninyo. Happy New Year sa ating lahat at maligong bagong taon. Tanda ko pa noon tayo'y namamasyal, napasulyap lang sa iba, bigla mo na akong sinampal. At sa kasisilos mo nga'y lalong minahal kita, subalit nasaan ka na, sumama sa
bakit ba